Watermelon capital of the Philippines. Ito ang bansag sa bayan ng Bani, Pangasinan. Sa bayan kasi nagmumula ang tunay-tuneladang matatamis na pakwan sa bansa. Katunayan, noong 2025, nasa 4,000 tonelada ng pakwan ang naani. Bilang pasasalamat sa magandang ani, ipinagdiriwang sa bayan ang Pakwan Festival. Inumpisahan niya sa pagsasalo-salo ng 600 slices ng mamula-mula at manilaw-nilaw na pakwan. Perfect panawid uhaw at umay sa pinagsaluhan ding pananghalian. Proud pakwan farmer si Kuya Jolly. 4 na dekada na siyang nagtatanim nito. Pagtatanim po ng pakwan, dyan ang binuhay ko ng mga pamilya ko, yung mga anak ko. Yung isa nakapag-graduate siya ng college. Ngayon, nasa Europe na siya ngayon. Ipinamalas din ng mga residente ang galing sa watermelon carving. Ang aktibidad na ito, layong ipakilala ang kultura, maging produkto, bagay na isa rin sa nagpapalakas ng turismo. Ang tourism industry natin, sinasabi nila, bumabagsak, bumababa dahil hindi na maganda ang makikita sa Uno Distrito, hindi na maganda ang makikita sa Pangasinan. Pero gusto kong ipaabot sa lahat na ang Uno Distrito ay agad-agad na nakabangon. So tara at bisitahin natin ang Uno Distrito ng Pangasinan. Nasa higit 100 hektarya ang taniman ng pakwan sa bayan ng Bani. Magtatagal ang pagdiriwang hanggang 8 ng Pebrero. Jose Robert Inventor, RNG News.